Hey, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. Ako po ang inyong Kuya Suda, Kuya Joshua, o kaya naman Kuya Toroli. Bali ngayong araw, mag-unbox tayo ng package ulit na naman from Panda Slimes PH. Ngayon, excited na ako. Mga 4 days na ata to. Hindi ko pa rin siya nabu-vlog at nabubuksan. Kaya this time, ayan, bubuksan na natin siya. Ano kaya yung laman nito? At syempre, maghintay kayo hanggang mamaya kasi may giveaway si Kuya. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Balot na balot. Wow! Yan na. Sobrang balot na balot sa bubble wrap. Wow! What's that? Balito muna tayo. Yun oh. Wow. Ayan, naging bulaklak na siya. Mga slime containers. Ayan. What is that? Meron ako nitong shaving foam. Nagagamit ko to para maging mas fluffy yung slime. Yan, shaving foam. Wow! Slime activator. At maraming glitters. Wow! Bali sunod naman itong isa pa na mas marami. Air dry clay. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24 dry clays. Iba-iba yung kulay. Mga slime kit. Pero ito muna tayo, yan. Meron din ako nitong, dito na natin nilalagay yung mga gagawin kong slime.
honeycomb slime kit. Ito naman yung sulit slime kit. Alam ko ano lang to, 53 pesos isang slime kit. Yan. Maliit silang version, merong white glue tsaka clear glue. Ito namang isa, yung ultimate slime kit. Ultimate. Baga sa complete slime kit, may ultimate slime kit pa. Bali meron nitong white glue, clear glue, slime activator, foam, glitters, stirrer, ayan, saka slime scent, slime coloring, ayan. At ang panghuli, last but not the least, ang butter slime kit. Sa lahat ng BTS fan dyan, ayan, meron tayong butter slime kit. Alam ko 53 pesos lang din to. Ayun, yun na lahat yung laman ng package na binigay sa akin ngayon ng Panda Slimes PH. May dalawang butter slime kit, may dalawang sulit slime kit. Ayan. Bali dalawa yung sulit slime kit, isang butter slime kit, tsaka complete slime kit. Tig 53 lang to, isang slime kit. Tapos meron akong ultimate complete slime kit. Meron akong honeycomb slime kit. Ayan. May slime activator. Mga slime containers. Glitters. Mga air dry clay. Kung saan natin gagawin yung slime natin. Tsaka itong shaving foam na ginagamit para maging fluffy yung slime natin. Ayan. So yun lang lahat ito. So para naman sa giveaways, ito na. Bali ito yung mechanics ng giveaway ni Kuya. May isa lang akong itatanong sa inyo na siyang sasagutin nyo sa comment section ng video na to. At dalawa sa may tamang sagot ang mananalo ng butter slime kit. Mananalo ng butter slime kit. Ayan. So ito yung tanong ni Kuya. Ano yung gamit ni Kuya na item galing sa Panda Slimes PH na ginagamit niya upang maging fluffy yung slime niya? Siyempre, bibigyan ko kayo ng choices. A. Air dry clay. B. Shaving foam. Or C. Slime activator. Bali, yun lang yung mechanics ni Kuya. Dalawa sa inyo ang may tamang sagot ang mananalo ng butter slime kit. So ano nga ba ang gamit ni Kuya para maging fluffy yung slime niya? A. Air dry clay. B. Shaving foam. Or C. Slime activator. Mag-comment na kayo. Ano pang hinihintay nyo? So, yun na. Yun lang yung mechanics nung giveaway ko. Diba? Madali lang naman siya. Nasabi ko na siya kung pinanood nyo ng buo yung video ko. And yung mananalo, i-announce ko. Makikita nyo na lang sa comment section kung kailan. Ayan. Para naman sa mga gustong pumunta sa Shopee store ng Panda Slimes PH na may 21,000 followers na. Ayan. Pumunta lang kayo sa description ng video na to. Ilalagay ko siya doon. Ayan. And kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to leave a like and share this video. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, make sure to subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa mga videos ni Kuya. Ayan. Bye-bye! Bari, okay. Tig 50.
Tsaka itong shaving foam na ginagamit para maging fluffy. At dalawa sa may tamang sagot ang mananalo ng butter slime kit. Oh no! Ano yung gamit ni Kuya para maging fluffy yung slime niya? A? Nakasitang A. Yung mananalo by